Yo, what's up mga idol? It's your boy here. For today's video, meron na naman tayong papanoorin na bagong video. But before that, shout out muna natin ang ating mga idol. Syempre, shout out kay Sir GR sa Pansa at sa kanyang asawa na si Ma'am Lia sa Pansa. Pati na rin sa kanilang anak na si Shaira. Ingat po kayo palagi dyan. At syempre, shout out na rin natin ang ating idol na si Renzo Langit. So ayun na mga idol, may bago ng upload ang isa sa aking mga idolo pagdating sa usapang prank. Bartolo Brothers yan. Siyempre, siguro, ito ang inaabang-abagan nating lahat. Kasi, ang naguhot sa kanilang prank ay walang iba kundi ang crush ng bayan, si Ila Istorque. So tara, huwag na nating patagalin to. So ayun na mga idol, ito na po yung bagong upload nila na video. Ang title ito is Out of Tune Serenading Public Prank Part 9. So tara, play natin. Siguradong lap trip to mga idol. Siyempre naman, Bartolo Brothers yan. Ang galing namang umarte niyan. So alright, nandito na po si Ma'am Ila. Ang ganda. Dahil nga ngayon wala na ako How we go? doon sa piling niya mayroong pag-asa pa ba? She was pretending, mga idol. No. Sana lang ay magkaroon sa pangpagkakataon ay balik pa ang kahapon kasama ko siya. No. Nagpanggap siya mga idol na out of tune ang iyang... Dahil nga ngayon Ang galing. wala na ako doon. Ayan na, mga idol. Sa piling niya mayroong pag-asa pa ba? Sana lang ay magkaroon sa pangpagkakataon ay balik pa ang kahapon kasama ko siya. Wow! Ang ganda talaga ng boses ni Ila, idol. Nung ako ay masaya. Napapicture tuloy si Kuya, mga idol. Ay masaya. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? No. Ayun na tamimi tuloy si Kuya, mga idol. So yun guys, hindi pa tapos yung video. Hanapin muna natin si Troy dahil pinapahanap ng mama niya. Dahil ang dami daw hugason sa bahay nila. Naglalaro doon, hanapin Sobrang natin. lap trip, idol. Asan kaya yun? Hahanapin nila si Troy. Wala dito. Malaki yun. Troy! Asan ba si Troy, idol? Ay, ito. Pukloy. Troy, kanina. OTP. Skip muna natin mga idol kasi may pinopromote sila na games. So ayun na mga idol. Pangalawa ng ano to mga idol. Sayang yung minahal, di ka na muling mag-isa. Napatawa tuloy si Kuya, mga idol. Kung ako na lang sayang yung minahal, di ka na muling luluhan pa. Kung Ayan na. ako na sayang yung minahal, di ka na muling mag-isa. Ako na lang sana. Ang galing. Di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Ang galing talaga. Ako na lang sana. Ang galing. Tama ka. Ano ang sa inyo? Ayun, natamimi ng mga idol natin.
Ayun na si kuya, biglang natamimi. Sabi niya, wow, ang ganda. So ayun mga idol, pangatlo na to mga idol. Sulit, sobrang sulit idol. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal She was mo? pretending again mga idol. Bakit ba kailangan na mangyari to? Damdamin na tuluyan na lamig. Ang galing din kumarte ni Ila mga idol. Mawakas na ba ang pag-ibig? Ayan na. Magaling kang Ayan na, kupal mga idol. ka. Sana'y maaksinayan ko. Tanggapin na tayong dalawa'y Wow. magkakalayo. Magkakalayo. Aputsa men, ang taas sa boses men. Bakit ba kailangan na mangyari to? Damdamin na tuluyan na lumig. Magwawakas na ba ang Tumirik tuloy ang mata ni ate. pag-ibig? Wala na ba? O wala na talaga? Ang galing. Ang galing. Sobrang galing. Nakatawa na lang sila si ate. Ayun, pang-apat ang mga idol. Ayos, madala ng gitara ang ating idol Ila. Sobrang talented tong idol natin. Let's go, let's go, let's go. How come when I reach out my finger? It feels like more than Biglang this napag-keep life is distance si kuya. Oh, no, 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 no. in this California kingdom, we're 10,000 miles apart. I've been California, wishing Ang galing umarte ng on idol. these stars. Ayun na ang twist. Let's go. Oh, no, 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 no. Yan mo. So how come Wow. when I reach out my Wow. finger? Ang galing. Ang galing. It feels like more than distance between us in this California Ano? kingdom. Ano kuya? Ano? Ano? No, no, Ano masabi no, no. niyo? We're 10,000 miles apart. In California, wishing on these stars of your heart for me, my California king. Sana all. My California Sana all. king. Sana all yun. Panglima na guys. Let's go, let's go. I was your ember, but now she's Yeah, your boy, shadow come on. goes on cold. Baby, God knows I'll try to feel happy for you. Lord, know that I am. Laban lang, laban. Here we go, here we go. Invited by Hindi pa rin makuha. Oh, no, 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 no. Here we go again. Come on. Here we go. I was your Ayun. rainbow, but now Ayun. she's your shade of goldstone. Cold, baby. God knows I try to feel happy for you. Napapicture tuloy si ate. Know that I am, even if I Ang taas
malakas ang boses ni Idol. I'll take the pain, give me the truth. Me and my heart will make it through. And if happy so, I'm happy for you. Wow! Ang ganda! So ayun guys, dito na po nagtatapos ang kanilang video. Siyempre dito na rin po natin tatapusin tong video na to. At kung nagustuhan mo ang ating video, please subscribe my YouTube channel and hit that notification bell para lagi kang updated sa aking mga video i-upload. Bye!